Maligayang pagbabalik mga kabaliktanaw. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang batang naging leader ng pangkat pulungan at pinakabatang nasentensyahan ng Silya Elektrika. Alam niyo na siguro kung sino ang tinutukoy ko. Tama, Marshall Baby Ama Perez. Kung paanong ang batang pumapart-time lang para magnakaw ay humantong sa Silya Elektrika at naging leader pa ng pangkat sa Bilibid, yan ang ating aalamin sa ating kwento ngayong araw. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga ganitong klase ng kwento at video. Tara, huwag na natin patagalin. Simulan na natin yan. Marshall Ama Perez, o mas kilala sa alias na Baby Ama. Dahil kung titingnan mo, ay totoy na totoy talaga ang itsura nito. O babyface ika nga. Kumpara sa ibang mga inmate o kapwasa nito. Isinilang sa Binyan, Laguna noong 1945. Normal naman ang kanyang buhay gaya ng tipikal na minor de edad. Sa katunayan, nagtatrabaho pa nga ito sa isang gasolinahan. Maraming kaibigan na ang tingin sa kanya ay mabait at matulungin. Dahil kapag lumalapit sila dito, ay di sila nabibigo, lalo na pagdating sa pinansyal na problema. Pero lingid sa kaalaman ng mga taong malapit sa kanya at mga kaibigan nito, ay pumapart-time pala ito para magnakaw. Ayos na sana ang lahat. Yun nga lang, mali ang paraan na napili niya para tumulong. Hanggang sa naging bisyo na nga niya ito at nasangkot sa kabi-kabilang nakawan sa tondo. Na noong mga panahong yun ay isa ng batang ama. Napakamaalagain ito sa kanyang buntis na asawa. Pero dumating ang panahon na nahuli siya at nakulong. Siyempre, sa salang pagnanakaw. Marahil, nagtataka kayo kung bakit nakulong ang ating bida. Eh minor de edad pa lang naman ito. At di naman siya nakapatay o nakagawa ng mabigat na kasalanan. Ganito kasi yun. Nagkataon na noong mga panahong iyon, ay pwede nang makulong ang lalaki at babae sa edad na 16 at 14. Nagpaliwanag pa si Baby Ama sa mga pulis na kaya lang siya nagnakaw eh gusto niyang matulungan ang kaibigan niyang nag-aaral para may pang matrikula. Pero di ito umubra. Nakulong si Baby Ama sa New Bilibid Prison. As usual, idadanasin mo talaga ang dinadanas kapag bagong pasok ka pa lang sa kulungan. O kumbaga, pa-welcome. Kahit minor de edad pa lang ito, nakakaranas na ito ng pangbubugbog sa loob ng kulungan. Ang matindi pa nga nito ay pati ang pangabusing sexual ay sinapit niya rin. Sa araw-araw na laging binabalasa ang ating bida ay tumigas ito. Pero tinitiis niya ito dahil alam niya na lalaya din siya. Dahil pag nanakaw lang naman ang naging kaso niya. At may naghihintay na dalawang importanteng tao sa buhay niya. Laging binibisita si Baby Ama ng kanyang asawa at lagi pang dinadala ng pagkain. Na siya namang nagbibigay ng pag-asa at lakas ng loob dito. At syempre, masaya silang nagkukwentuhan at nagkukumustahan. Sinusulit ang bawat oras na muli silang magkasama. At nang matapos ang oras ng pagbisita, habang papauwi ang asawa ni Baby Ama, ay sinundan pala ito ng gwardya na meron palang masamang hangarin. Nang makatsyempo at makasiguro na wala ng ibang tao na makakakita sa gagawin niya, ay kinaladkad niya ito at dinala sa isang abandonadong kubo at sa pilit ang ginahasa. Malamang dahil sa pangyayaring ito ay nagdulot ito sa asawa ni Baby Ama ng depression o trauma. Sino ba naman ang di madidepress? Inakulong na nga ang asawa mo, nagahasa ka pa. Siguradong ang isipan ng asawa ni Baby Ama noon ay gulong-gulo talaga. Nagdaan ang ilang mga linggo na hindi na dumadalaw ang asawa ni Baby Ama. Sinubukan pa nga nitong sumulat pero wala pa rin nangyari. Takang-taka tuloy itong ating bida na kung bakit di na siya binibisita nito sa kulungan. Dahil dito ay nagtanong-tanong na siya sa mga gwardya. At doon niya nalaman ang masaklap na sinapit ng kanyang asawa. Nagpakamatay pala ito sa pamamagitan ng pagtalon mula sa isang umaandar na bus. Dahil sa pangyayaring ito, ay isinilang ang bagong Baby Ama. Napansin ng mga kakosa nito ang kanyang pagbabago
na kung dati ay inuutos-utusan lamang ito at binubog-bug-bug-bug, eh nag-iba na si baby ama. Halos naging patipato na rin ang ating bida. Sa katunayan, isa-isa niyang binalikan ang lahat ng mga nangapi sa kanya at ng bugbog. Pati na ang nanghalay sa asawa niya ay pinatay niya rin. Unti-unti siyang nakilala sa loob ng bilibid hanggang sa maging parang isang hitman itong si baby ama kahit bata pa ito. Dahil kapag may nanggugulo o gustong patahimikin ay siya na mismo ang gumagawa. Malaya niyang nagagawa ito dahil ang bantay din mismo sa selda noon ay kapwa inmate din. Dumating din sa punto na kinatatakutan na siya at di nagtagal ay nakuha niya ang respeto ng ibang mga inmate dahil na rin sa ipinakitang tikas at katapangan nito sa loob ng bilangguan. Dito niya naitatag ang pangkat na Sige-Sige o Sige-Sige Gang na hanggang sa panahon natin ngayon ay aktibo pa rin. Naging aktibo ang pangkat na ito at nasangkot sa kabi-kabilang kaguluhan. Habang lumalaki ang kanilang samahan, maraming nakakalaban o nakakaaway ang pangkat dahil na rin sa di maiwasang pagkakaiba ng paniniwala at prinsipyo. Isa na dito ang pinakamortal nilang naging kaaway, ang pangkat ng okso. Maisingit ko lang mga kabaliktanaw no, ang ibig sabihin ng okso ay Original Ex-Convict Organization na nagmula sa mga Bisaya at pinamunuan ni Primitibo Ebok Ala. Tuloy tayo. Sa tuwing magkakasalubong ang dalawang pangkat na ito ay di maiwasang magkagulo. Gantihan dito, gantihan doon, na di mo na malaman kung ano talaga ang kanilang tunay na pinaglalaban. At noong 1958, sumiklab ang pinakamalaking riot sa kasaysayan ng New Bilibid Prison sa pagitan ng Sige-Sige at Okso na sinasabing pinamunuan ni Baby Ama, kung saan siyam na inmate ang binawian ng buhay. At ang pinakamalala dito ay meron isang inmate na napugutan pa ng ulo. Sino mag-aakala na ang dating pumapart-time lang na magnanakaw inasasangkot na sa isang madugong krimen? Nilitis at nahatulan ang lahat ng mga kasali sa nangyaring riot. Kasama na dito ang mga kakosa ni Baby Ama. Ang bida naman natin ay nahatulan ng parusang silya elektrika. Kahit minor de edad pa lang ito, isinagawa ang pagbitay sa kanya noong October 4, 1961. Silya elektrika din ang naging sentensya ng pinuno ng kalabang pangkat na si Ebok Ala. Kaya lang, maswerteng hindi natuloy ang pagbitay sa kanya. Naging inspirasyon ang kwento ni Baby Ama sa loob at labas ng bilibid. Sa katunayan, ginawan pa ito ng pelikula ni June Gallardo at pinagbidahan naman ng pumanaw na batikang aktor na si Rudy Fernandez, katambal si Alma Moreno. At dyan nagtatapos ang ating kwento tungkol kay Baby Ama. Sana ay marami tayong natutunan tungkol sa video na ito. At matanong ko lang makabaliktanaw, sa panahon natin ngayon, kayo ba pabor na ibalik ang parusang bitay? Anong klase ng krimen ang pwede mong magawa para masintensyahan ka nito? At pabor ba kayong ibaba sa edad na 15 na kung saan pwede ka nang makulong kapag nakagawa ka ng krimen? Maraming maraming salamat mga kabaliktanaw sa pagguguyo ng oras sa panunood ng aking video. Asahan niyong lalo ko pang pagbubutihan para makagawa ng isang makabuluhang video na magbibigay sa atin ng aral, tuwa at inspirasyon. At ito ang Mox Baliktanaw na nagsasabing ang nakaraan kung minsan ay masarap balik-balikan. Salamat!